kasi di kami nakapag breakfast kanina, so brunch. Ayan. Nanda ni Ate Cruzel, yung pinsan ko. Ganda siya ng pang dessert namin, melon. Ayan. Naluan niya ng condensed milk at evaporated milk. At itong ginawa niyang healthy na egg roll. Parang Korean theme daw kami. Tapos, ayan, kimchi. Yung paborito namin kimchi. At itong okra at tofu, fried tofu. Yan siya. Ito yung lunch namin. Brunch na kasi yung sinabi ko nga kanina. Yan siya, guys. So, eating time! Listen. Listen. Sering hard bunay. Listen. Uy. Tingit, liugit. Listen. Taan niya, gusto na siya makulob. Noon eh. Kulob-kulob na siya, we. Let's open. Let's open. Let's open. Let's open. Let's open. Let's open. So ayan na guys, dumating na din ang aking pinakahintay. Pinagawa ko yung charcoal painting sa paborito kong pet, yung cats, yung paborito kong alaga before. Pero nandito pa rin naman siya, si Garfield. Kaso nandun siya sa kakilala ko na at kaibigan namin. Ayan. Family friend kasi mahabang istorya guys, basta. Ayan. Pero, ayan, pinagawa ko kasi paborito ko nga siya. Pero hanggang ngayon, hindi ko talaga malipang dahil mahal ko siya. So, ayan, pinagawa ko. Ayan, i-unbox natin to siya guys. By the way guys, pinagawa ko to siya sa taga-Davao siya. Taga-Davao siya guys. Yan, so unbox natin. Hindi mo yun, no? Oh, ganun. So, ito na nga guys. Okay. Tagal. Kasi to siya guys, with frame na, naka-frame na. Naka-frame na din to siya guys. Bala ko, nag-try muna ako isa kasi plano ko din siya guys, yung tawag ito, nag-customize. So, nagko-customize din siya. Yung mga, kunwari, iba-iba yung mga style ng mga alaga mo, ibang-ibang, kunwari, bawat isa sa kanila yung mga features pwede niya ibuuhin din guys yung magkakasama, kunwari parang nagkakasama silang lahat. Yan, plano ko kasi sinisave ko sa mga photos ko yung mga alaga ko, yung mga pictures nila. So plano ko magpagawa ko na nandun sila lahat guys. Then bala ko ding magpagawa ng family portrait namin, family pictures, ayan, through charcoal. Ayan. So excited. Ayan siya. Well packed siya guys. Ayan. Ilalagay ko sa description box guys kung gusto niyo magpagawa sa kanya. Ayan. Pwede niyo siyang ma-contact. Sa Facebook ko pala to siya na guys, nakita. Ayan. Sa isang group ng para yung dog stud. Ayan, dog stud sa Facebook. Grabe talaga yung niya guys, pagkapak. Kasi naka-frame na kasi baka siguro, basta kaya nakabubble wrap na siya.
Ayan. Tararan. Ayan. Ayan. Charan! Ayan, ang cute. Ang cute. Wow, ang ganda. Grabe. They're so cute. Kung kuha niya si Garfield, pati yung nunal ko. Parang ganda ko dito, oh. Char feeling. Ang payat ko pa, kasi medyo payat ako dyan, guys. Kasi ngayon, medyo mataba tayo dahil nga, bago pa akong nanganak, kaya sana hopefully, matanggal na yung mga spots natin. Kaya, minsan naiiyak ako, guys. Ayan. Pero tuloy lang ang buhay. Ayan siya. And so satisfied, guys, sa kanyang nagawa. Ang galing niya. Babae pala siya ang gumawa, guys. Ayan, ang galing niya. Pati nunal ko talaga, oh. Smile, ayan. Hmm. Ayan siya, guys. O, kung gusto nyo magpagawa sa kanya, ayan siya, through GRS to siya, guys, kasi Davao siya. Then, tapos, nandito ako sa Cebu. Ayan. Lagay ko yung, guys, yung, niya, Facebook. Tapos, ito yung, Giselle Litans Charcoal Painting. Ayan. Then, tapos, doon, guys, nakalagay yung mga nagawa niya. Basta, ang gaganda talaga, guys. Maganda siya. Ayan siya. Ayan. So, ayan lang, guys, ang ating, ngayon, ganap. Hopefully, nagustuhan nyo, guys, then. Sa baguhan sa aking channel, again, please like and subscribe. Then, click yung notification bell para ma-notify kayo sa aking pang mga susunod pa na mga videos. So, see you soon again. Bye-bye!